Wala pa, ma'am. Nasa school. May in-order po kasi si Princess sa amin. Nag-live selling po kasi kami. Paakyat na po. Paakyat na, ma'am. Paakyat na. Okay. Ikaw na lang po, ma'am, magbabayad, ma'am. Ay, hindi ko, ma'am, alam. Ikaw po si mama niya, Ma'am Opo. Cressa. Opo. Sa inyo po kasi ipinangalan ni Ma'am Princess. Magkano ba yan, ma'am? Wala, baka kulang pang bayad. 5,000 po, ma'am. Ay, hindi po karami. Ini, salamat na maray nang na hapon. Dahil ko inaasahan ang sa imong Walang ibig. pag-abot mo yan kang lunadan na ini. Na pagsabi niya masingil, lulugtugong ko niya ang tugang mo. What's up? Kamusta mga ka-JFS? Another day, another reason to live, love, and love. At ang makakasama nyo ngayong araw para ihatid ang bonggang-bonggang packages ng JFS walang iba, kundi ang inyong Ate Donna, your lovely surprise ambassadress. At papunta tayo ngayon sa Zone 4, Sitio Bongkao, Pili, Camarines Sur, papuntang Kuri sa Banuaan ng Ate nyo Donna. Tanaw na tanaw nga natin ngayon ang Mount Isarog. Napakaganda. Isa pong birthday celebrator na si Mother Cressa Sinido ang isu-surprise natin today at kukumpletuhin natin ang kanyang espesyal na araw. And we would like to thank our surprise sender na si Ma'am Annalisa. Thank you so much for trusting JFS Petals and Services. At bago natin sa puntahan, tingnan muna natin kung ano nga ba ang laman ng ating carton setup for today's video. Andito yan sa ating bandang gilid. As we all can see, may pa-flowers tayo ngayon mga ka-JFS. At meron nga pong matatanggap na 2 boxes of pizza itong si Mother Cressa. Mix kakanin, 2 chooks to go, pwedeng isama sa handaan. At ang kanyang money bouquet worth 5,000 pesos at syempre ang kanyang pa-bubble balloon. Bonggang-bongga, di ba? Kaya kung ikaw gusto mo itong iparanas sa iyong minamahal sa buhay, asawa, jowa, nanay, tatay, kapatid, kaibigan, pwede nga mag-message sa aming mga social media accounts. Andiyan ang aming Facebook, Instagram at YouTube channel, JFS Petals and Services. At huwag mong kalilimutan tapusin ang video na to at i-share, i-mention ang gusto mong mag-surprise sa'yo o kaya naman gusto mong sorpresahin. Kaya ano pang inaantay natin mga ka-JFS? Tama na siguro ang daldalan dahil it's surprise time! Let's go! Yes, hello mga ka-JFS. Papunta na tayo ngayon sa bahay ng ating birthday celebrator na si Mother Cressa. So, ang prank natin sa kanya ay hindi direct sa kanya talaga dahil baka makahalata na siya. Ngayon, ang gagawin natin ay may di-deliver tayong parcel sa kanyang bunsong anak na mahilig mag-order sa online. Tapos, ang kanya namang anak ay wala daw pambayad, kaya hihingi ng pambayad sa kanyang mother dear. Tingnan natin kung paano ma-stress itong si Mother Cressa o kaya naman paano niya babayaran yung in-order kuno ng kanyang anak sa atin. So, ano pa inaantay natin mga ka-JFS? Punta na natin siya. Pero bago ang lahat, don't forget to hit like and follow sa aming mga social media accounts, Facebook, Instagram, at YouTube channel. I-subscribe nyo na yan, JFS Petals and Services. Bye! Pero kita na sa Switzerland.
Tao po. Saan po ang harong ni Ma'am Senido? Reza. Nasaan po si Ma'am Princess? Ma'am Princess! Ma'am, tuloy po, ma'am. Hello, ma'am. Ay, araw yun na ni ate mo. Surprise. Tuloy na po, ma'am. Tapos na, ma'am. Sige na po. Si Princess po. Wala pa, ma'am. Nasa school. May in-order po kasi si Princess sa amin. Nag-live selling po kasi kami. Paakyat na po. Paakyat na, ma'am. Paakyat na. Okay, ikaw na lang po, ma'am, magbabayad, ma'am. Ay, hindi ko, ma'am, alam. Ikaw po si mama niya, Ma'am Cresa. Sa inyo po kasi ipinangalan ni Ma'am Princess. Magkano ba yan, ma'am? Wala, baka kulang pang bayad. 5,000 po, ma'am. Pinapulis ko karami. Sandali, ma'am. Sandali. Tatawagan ko, ma'am. Wala, ma'am, sinabi sa akin na gano'n. Sandali lang po. Nandiyan na, ma'am. Malaki yan, ma'am. Hindi ko yan kayang bayaran. Sandali lang po. Nag-mine-mine po kasi siya, ma'am. Maraming damit sa bag. Yan pala nag-ano. Sa TikTok po, ma'am. Opo. Hello? Hain ka na. Hain ka na. Sa inatangod. Sa inatangod. Yaon sa ka ng tangod. Delosario. Dali, dali. Tamay nag-alatigi sa imong bisita. Duwang babae. May autokinda nini ko. Dahil kuharang kung ano ini. Order mo dani. Labta-kunta ka. Dahil mo ko pagkapayon. Ha? Dahil mo ko pagkapayon. Ako nagsabi ka din ako nagbakal. Binayaran ko din. Kadakula kayo ni dahil ko ni kayang bayadan. Ini maagad ako. Bani ini maagad ako. Dahil ko ni kayang bayadan, talagang inapot ko na. Singkong dali-dali, kang biyahe mo. Sa motor, pagkaroon. Singkong dali. Dali lang daw, ma. Tingnan niyo muna, ma'am, yung order ni Princess, ma'am. Nandun po sa kotse. Ba't kaya, ma'am, dito yan i-deliver, ma'am? Anong, iyo talaga ni ma'am ang address? Yes po, ang address po, ay ang nag-mine-mine po si Ma'am Princess. Tapos nakapangalan po sa'yo. Pag nasa school daw siya, ikaw na muna magbabayad. Pasay ka mo! Ako mabayad? Tingnan po. Ilingan daw na yan, ilingan daw tabi ng dulay. Ilingan ko daw na kung anong klase ka ni. Nabigla lang kita ng arong kung kani. Malalamang lang kung dit yan, ma'am. Nandito po kasi ma'am, kasi medyo madami po na-order yun. Si Ana Mine po, nag-live selling po kasi ako madami po na Mine. Bali, sako-sako yan ma'am, kaya nag-abot ng 5K. Tingnan niyo po muna. Dito po tayo. Bawal pati ito ma'am i-cancel kasi nakapirmahan po kami ma'am. Kontrata, bawal i-cancel. No, sige ma'am kung ganun. Pero ako sinasabi ko ma'am, hindi ko po yan ma'am alam. Sige po ma'am, tingnan niyo na lang ma'am. Surprise! Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Sige na siya ma'am. happy birthday to you. Ma'am, huwag ka magbiro ng Happy ganun. birthday to you. Happy birthday. Nakakala kong confetti. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, ma'am, relax na, ma'am. Happy birthday, mother. O, di ka, lapit tayo, mother. Mother Cresa, how young are you?
Ma'am, 50. Tawagan mo rin si Mama Mila Nini. Ay, ako na rin. Dali daw nun si Mama Mila Nuno. Bilis ka tigda Mama Mel. Mama Mel, bigyan naman ito. Dali, ito yung kinakapatid ko ma'am na matanda. Sandali ma'am. Chati, bilin pa Nini. Bilis Nini ko. O, relax na, mother. Barda-barda ka na Dahil naman sa ma'am, taas. iniisip ko kaya ma'am ang pera. Kaya ayaw ko ma'am biruin ako ng gano'n. Mabuti ma'am lang kung 1,000 kaya ko pong bayaran meron pa ako sa bulsa. Huwag kang mag-alala dahil ang sinasabi kong 5K, malay mo magkaroon ka ngayong araw na po. Ay, very good ma'am. Tingnan nga natin kung ano bang kaalaman ng ating package ngayon. So, Mother Teresa, ako po si Donna. Kami po ang JFS Petals and Services Team. At kami po ang naatasan ng iyong anak para ihatid itong surprise ito para sa iyo. So, isuot mo muna itong mahiwagang sash ng aming team dahil ikaw ang beauty queen. Ang pinakamagandang dilag ngayong araw na ito dahil birthday mo. Kaya po na siyang kulang iprino sa kasan. Madaming pinapatawag Dali ang kulang. Dali. Ang mga kailangan Dali na Nuno. ipatawag. Yanti sila Nuno. Kailangan ng Saro lang Nuno. presensya Mawalan nila sarong. Woo! Mother! Mag-ipon na tayo ng mga audience natin, Mother. Sino Oh ma'am, so makapatawag? siyempre ma'am. Siyempre kapatid ko yun ma'am naiwan. Yes. Sige, go. Pero ma'am, medyo kabado po ako. Dahil po baka siyempre ma'am, wala akong alam. Yes. Pera ma'am kung bayad, hindi ko ma'am kayang bayaran ngayon. Mga ka-JFS, iprinak kasi natin si Mother na mayroon siya babayaran ng 5K. Dahil may in-order ang kanyang anak na nakatira pala sa ibang bahay naman. Hindi naman nakatira dito. So, na-surprise siya kung bakit siya ang magbabayad at sa kanya i-deliver. Kanina, nababarda na si Mother. Sabi niya, lulutukon niya dahil si Princess. Ay, totoo talaga ma'am. Na-surprise na si Mother. At andyan na ba? Yan, Ito dyan na na ma'am. panauhin natin. Opo ma'am, opo. Dito ka, Mother. Sa gitara. Napaka-sexy ni Mother. Happy birthday to you. Mag-relax ka na. Pero ma'am, Mag-relax ka na. Kailangan muna namin kayong pakabahin para pag naging masaya kayo, super masaya. Tingnan nyo na lang ang laman ng ating car trunk setup ngayong araw na ito. Okay, may mga picture pa. Ito po ba si Princess? opo ma'am, opo. Ito si Princess. Opo ma'am, Okay. opo. So, andyan na ba ang panauhing Nandiyan na ma'am, nandiyan na po. pandangal? Nandiyan na po. Ay, kapag si Manilin, nadayo ng ako. Ay, naninisinda! Ha? Ano sasap na? Saban mo, bilis-bilis na Mama Mel! Sino naman sa Tibila, madali? Madali lang muna! Ay, hello, my Ano si love. Princess? Yan na ma'am si Princess po. Ayan na. Kuya Brindis. Ayan na, surprise! Ayan na! Surprise, Mother! Kompleto na ang audience ko. Kompleto na. So, ihibayin na natin kung anong bang laman na mga ipinadalang regalo sa ngayong araw na to. Siyempre, Mother, iiba mo na ni sa handa mo ta may 2 box of pizza kaman niya na aldaw. Tapos, mix kakanin. And of course, may Siguro si tuwa Marimuli si na Junior. chokes to go. May manok pa yan Handa. na. Handa. Si Sir sabi na ang pulutan to. Kung may pulutan, syempre may inom. Yan. Tinaangal sa tuyang wine na Carlos. Ano ba? Carlo Rossi. Kasabi ko lulugto kung Ano taga. pa ba? May pa-bubble balloon ka man, digdi mother, dahil birthday mo nga. At syempre, hindi ba kukumpleto yan kung walang cake. Mamaya ipuplow mo ang iyong birthday candle para makumpleto tong araw na to. Pero, ang sinasabi kong 5K mother, hindi mo kailangang magbayad. Dahil ngayong araw na ito, ikaw ay may money bouquet worth 5,000 pesos! Okay na, mother. Dahil nakaipuan magbayad sa mga minayin, tauya na o 5,000 pesos. So, basaon ko man ang personal message sa imo kan sa imong aki. Pero bago ang gabus, mother, igwa kang idea ko isa nagpadara sa imo kaino. Meron. Sige, ito. Hindi, ako lang lang makakaalam. Siya na lang. Ayan.
hindi natin nakalungkat ang kaibuturan ng Princess, kanyang tawagin puso. na si Mama Melsa kasi Pero ang ang Junior. isalam niya sa kanyang puso kung sino ang Mana Kuya nagkakalaga. Brindin, mas maganda siya Kuya. Madali lang na Mama Mila. Mga ka-JFS, meron tayong mga panauhing pandangal na pinapatawag itong si Mother Tessa. Pero basahin mo na, muna Brindin, natin. madali. Mother, may gustong ipaabot na message sa iyo ang iyong anak. All the way pa from Australia. So, happy birthday, Mama! Haloy na ining nakadrawing sa isip at puso ko. Regalo da. Yang. Pasensya na, tamunyan ko pala na kulay. Aduan. Happy birthday ulit, Mother. Palakpakan naman tayong lahat dyan! Sabi ko sa inyo, masaya ka ba, Mother? Hindi pa ko man naulian, ma'am. May kabapa. May kabapa ko, ma'am. Oh, sige, yakapin na lang kita, Mother. Para Nabigla. buksan ang ako mo. Dahil natin sa Mother, 5K naman kasi talaga. Medyo malaki. Opo, ma'am. Pero kung 1,000, ma'am, kaya kong bayaran. Picture kita, Mama. Pero ma'am, kung itong sinabi mong mga bag, mga inikay na mga gamit, kung ano, talagang wala pa akong babayad. Lulugtukong ko po ang akin. Si Princess man, kaya main na kaya. Oo. Kaya man pambayad pa lang si Mother. Pero Mother, syempre nagpaabot naman ng mensahe ang aki mo. Siguro time naman ini para ipaabot mo man kung ano na mamatian mo niya na aldaw na ini. Pwede kitang maghiling dun sa camera ta. Isipon ka na lang, iyan siya, Ma'am Annalisa. So, paabot mo na ang mensahe mo sa camera. Sabihin ko na, ma'am. Nini, sa hapon na ini, ako ang got, ako kabado. Ta, binigla ko ni ma'am na malakatanaw ako ning lunadan. Ang akala ko yung pinakabigatin dito sa atin, si Rosel na Lantino. Pero may dumating na pinakamagandang dalawang dalaga pumunta sa bahay. Hindi ko masabi kung ano ang tukoy nila sa akin. Pagdating nila, tinanong ang bahay ni Nay Cris sa Sinido. Ang sabi ko, ito po ma'am, ano po yan? Ang sabi niya ma'am, sa akin, kung nasaan si Princess Sinido. Sabi ko, wala pa. Agad-agad kong tinawagan si Princess. Sabi niya, on the way na ako mama, nandito na ako sa Del Rosario. Sabi ko, bakit po ma'am tinatawag mo si Princess, hinahanap mo si Princess? Ang sabi po niya, ma'am, marami pong order si Princess na mga bag. Marami po, puno ang sasakyan. Ma'am, magkano pa babagan mga deliver na bag? Dahil ang sabi sa ko ni ma'am, mamahalin. Sabi ko, ma'am, sandali, lulugtukin ko yan anak ko. Dahil hindi yan ma'am sa akin, umuwi gabi-gabi. Isang linggo, isang beses lang ma'am umuwi. Andun po yan ma'am sa Pili nakatira. Dahil po siya nag-aaral sa Pili. Hindi ko ma'am alam kung ano ang gagawin ko. Kaya salamat na ganito ang nangyari sa hapon na ito. Maraming salamat Nini. Hindi pa yan Nini ang agad ko sa imo. Kadakol pa. Salamat sa Diyos. Nakalarga ka aki ko. Dahil mo ako pigpa dyan sa Laguna. Sabi mo, ang hirap ng biyahe mama kung magdyan ka. Pero sabi ko, Nini, kaya ko dawa hanggang sain. Pag ako may pamasahe, kaya kong umabot dawa sain. Kaya lang, sa araw kaning buhay, dahil ko masabi kung ano. Salamat na maray Nini, na inabot mo ining birthday kong dahil ko lang Nini inaasahan. Halos sub-sub ako Nini sa trabaho, nagpapawag akong maisubago. Dali-dali akong nagpapili sa apod lang ni Princess. Sabi ko, napangudto pa lang ako. Nakaabot ko lang aling pili. Dahil ko inaasahan, araw kaning makukuha ko ngayon na hapon. Salamat na maray sa imo aki. Sana, dahil ka dyan makamati ning ano pa man nakatibaadan sa buhay. Salamat sa imong maray. Asin salamat sa bisitang nag-abot ko yan na hapon. Palakpakan! Siyempre, ang kasama
Isabot natin na si Princess. Halika, Princess. Ito si Princess, ang bunsong anak ni Mother. Princess, magbigay ka naman ng message kay Mother. Happy birthday. Anong namamati mo, naluluktukon ka daan? Happy ta. Siyempre, alam mo naman ang mga mangyayari. Kaya, Si Princess po talaga, kasabot talaga yan lang. Ayo po. Si Mother, the best narrator, tig-istorya ang buong detalye ka nangyari duman. Tapos may kaiba pa yan kag kudot digdiyo kang pagsabi na katong prank. Nakudot mo na ko ni Mother. Anyway, Mother, dahil kompleto kung dahil ka ma-wish. Ano? So, ikaw kita digdig cake, Raffles cake, buksan ta ini, tapos araat siya, mabalik kita para mag-blow pa rin yung candle. Ano pa? Andito na ang, andito na ang iyong Raning. wow. Ulit. Okay. Okay, ipo mo na kita pakaribok. Tanganing maatautan niyo yung moment na ini kay Mother. Ano? So, Mother Cressa, ina po ini ang birthday cake mo. Kasi ini man ang birthday candle mo. Pero bago ang gabos, bago mo i-blow ang birthday candle mo, tsaka mag-make ning wish, kantahan ta muna si Mother. Ano daw po kaya? Si Makusog ano? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mabuhay. Make a wish. Palakpakan man tayo dyan. Pati yung taman, ang sa tuyang birthday celebrator mo niya na aldaw na inining makusog. Pati yung happy, ano kung apod nindo kay Mother Teresa? Bong. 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 Ano po bong? Yan ma'am, ang pangalan niya. Okay. Pati yung po rin makusog. Happy birthday, Bong. In 3, 2, 1. Happy birthday! Happy birthday, Mother. Galing po sa aming team, JFS Battles and Services. Sana po ay masaya ka ngayong araw na ito. Masaya ka ba, Mother? Medyo ma'am, medyo. Ay pa, masaya ka. Okay. So, sa pagtatapos kainin, ay alam ko, baka magkamurulog. Ano po, sa pagtatapos kainin video to, Mother, mababay na lang dito sa camera. Ano, kamo po gabos, dahil po rin paglingawan na dalanon ining video na ini, kaganapan nyo na aldaw na ni. Sa samunang Facebook, YouTube channel, JFS Battles and Services. Madaralan po kita. Yes, ma'am. Yes, i-share po nindo yan, ha? So, babay na kita, Mother, sa camera. Maugma man giraray. Sabihan mo, maugma talaga, Mother. Ini, salamat na maray nang ngayon na hapon. Dahil ko inaasahan ang sa imong Walang hindi. pag-abot nguyang kang lunadan na ini. Na pagsabi niya masingil, lulugtokong ko niya ang tugang mo. Salamat sa Diyos na grasya ang Surprise nag-abot pala, sa ko. surprise. Salamat nini, dahil ka pasambulan sa Australia. Salamat na maray sa imo aki ko. Apudan mo ang tugang mo si Singsing. Kukunong ko sa Manila sa Domingo. Salamat nining maray. Salamat po sa Indogabon. Happy birthday, Mother. Dito po sa JFS, we don't just create, we also captivate. Babay na po tayo sa camera. Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye, Nini. Bye-bye. Bye-bye, Nini. Bye-bye.